Bago pa magsimula ang lahat, nagbulan-mudilan muna si Cordapia. 'Di ba, rarampa na 'yan, char lang, oh. Pak, oh, side view muna. A few moments later. My kind of anniversary, you know that, guys? I'm here in Plaza Independencia with my husband. Diba, Daddy? Love you, Daddy. Dili mo celebrate. It's because we don't have money. So, dili may mag-lors. Joke lang. Pito ay mag-1 million niya, mag-unsa mi. Pag-unsa niya di, mag-10 million niya og mesa. Diba? Outfitan, yes. Mag-agunta sa Fort San Pedro. By the way, guys, more na siya. Joke lang, dagang may tao. 1 hour later. Naman ta. Manami din siya sa Fort San Pedro with my daddy. Manami sa Fort, di ba? San Pedro. Tiago, uy. Napos mga car. O, di ba? By the way, I'm so happy naman, sir. Happy lang. Bahalag init. Cute sa mga baby. Napatas to nga din niya sa Plaza Independencia nagagi-agi diya. Sana all, dito mauwaw. Dito dapat mauwaw. As because I'm happy. Ay, kagwapo na to, mauwaw. Never. Don't me. I'm so very confident to myself, diba? That's a top one. English, ang buang. This is the, secret armor ka ng confident kasi mga kinabuhi, o diba? Chor. O diba? Akong bana. Ito kalingas akong life. Well, pasok naman ako ang content creator, so wala na ko time mag-wow. May pace, diba? Baga-baga na ni, o diba? Kaya don't worry. Oh. You know, hubby, guniti akong phone, hubby, kay magrampat na din hiya. Guniti siya di. Dito di, una di. Magrampat na ka, ka-cute di. Picture di. Yan na. Ang cute. Anak. Diba? Basin, wala. Di ba, makakita sila. Sila? Oh, I'm so how? Mga to namigsan to ninyo, guys. You know, kay mag-attend pa mi, magsimba pa mi, kay moro jud na among kuan sa amuang seva, sa amuang wedding anniversary sa church. Magsimba lang mi kada ka mga chitira nga nga tamakan. My goodness. Well, it's time to nawawa ko ba na. It's time to cut off na. Bye-bye. Tapos may santo ninyo.